Wala ang akong resibo man di ay. Naday sa ako. Ako nang iplastan, mga kukuan. Oh. Ayagin nyo ipakuan. Sa ako ni kay sa ay di na resibuhan sa ko. Oo. Meals na ibutan, sir. Sir, meals lang ibutan palihog. Meals. Meals. Meals lang ang ibutan, dili na specific. Oh, thank you. Galing sa kuwan. Diretso. Nakalimot ganit ko. Kasayang ba? Tagpila ka minutes ba yan? Tas dito na ito sa may dagat kay Prestet. Plus yay. Ano ay badyaw? Sis, mga kubi kulang ba ni? Kung katong kami po ni Sir dire, dire po mi. Pag ano na kulang? Ano burger? Nagpaabot pa ko. Ay, magpa-play na siguro ka? Or sa man? Dagan kayong tao sa Jollibee. Bida ang saya. Opinion ko sa kusog. Ito ba dito sa kwan? Ni duty si GB? Kanindot sa kanindot. Oh, kanindot kuya. Turok ay tanda ko. Oh, ay tanda. Mag-choking ay ito ah. Ay, kuan raman yung choking. Tara dito siguro. May pag-iuba na to sa Florence. Kaya mo ito yung gusto. Mangukay daw siya. Kaya wala na siya sa uto. Yung Watson ang gikawatan. Kaya nag-hold. Moro na gikawatan. Yung gilit ko ang nagkawat. Gikapoy na siguro siya. Kaya nga iba atong nang ano. Buwa ito nasaktan. Siguro worth ko na to almost 1,000 dyan na happy. Gibayaran 300 na kapin. Hindi lang mamunok. Tapos para pa mo sa tabayaran. Ang patakuha niya sa pagkabuot na hindi na ma-afford. Oh.
Yan ang mga Kita miss. magganto ka na. Ini ang gusto ko. Oo, hindi sa mayo. Kaulaw ato sa iyong mga kauban eh. Siyempre sa eskwelahan, di ba? Mabuli siya ato. Mapagwapan din sa ako. Mao jud. Pwede ang dapat ng pulpus. Ang sira. Wa mangud pulbo sa Parsington. Pero ang bata ka bali ba? Hindi ka naman makaya kung pwede sa mga condition. Di ba jud na kaya sa may estudyante except anang naay mga parents nga. Kaya na nga na mga may coding school na nang laki, di ba? Pagmata, naglurat nagmata, kuan na. Pitay pa sa itlog, kwartahan na. Mo. How doon? Working student na Kaya sa kapunto-punto pa rin sa tato na kuwan. Kaya may ako pa rin tinatawag dito sa Alexandria po so kasi bawat siya tapos mga tao mo sa isa dito mga pala yung pa may CCTV lagi May CCTV ko to Watson. oh Kaya, eh man tawag wala siguro sa iyo. Kamo sa kapunta siguro install na to sa kuman. Pero di ba gibawal man lang any building sa amo gani sa kabadbaran bisag katong mga musliman na. May kuwan CCTV no? Oo, kay gi-required sa government. Kaya kita pa naman sa mga. Diyan pa CCTV nagkakaroon sa CCTV. Aman, nagkakaroon sa CCTV. Aman. Hindi na may item yung nakitaan. Sa bagay. Pero imposible nga wala. Watson na good na. Well, siguro kung luwat siya kaya mo sa grabing dekada kung tindira kaya kung sa'yo suyod nila gadto-gadto. Sundan yung kamura ka. Ang gani. Mura jud ka liay kawatan. Oh, mao food. Dito, dira unahan. Medyo na ay kuan dira. Makante. Suwag ng resibo. G. Let's eat and get. O, di ba yung kunaan? ako na yung gibalik Balik di ka dito matutsara. ako yung burger stick ko ba Tama na. Ano ba yun? Ako to wings. wala straw ini wala ko Nakalimot ko na sa straw.